Salamat, Doc, sa inyo. Salamat sa patulong niyo. Mabalahibo ang dahon ng sambong. Bawat sanga nito ay may kumpul-kumpul na dahon. Gaya ng ibang halamang gamot, ordinaryo lamang kung ito ay titignan. Pero ang hindi natin alam, ang sambong ay may astig na katangian. Alam nyo ba na ang halamang sambong ay isa sa 10 halamang gamot na isinusulong ng Department of Health na mainam sa ating kidney? Ang sambong ay magandang pampaihi o diuretic kaya tinutunaw nito ang bato sa ating kidney. Pwedeng gamitin ang pinatuyong dahon ng sambong, buhusan lamang ito ng kumukulong tubig. Hayaang lumamig at inumin ang katas nito 3 beses kada araw. Mamamanage niya yung meron ng kidney stone. Diuretic siya in a way na ihi ka ng ihi. So whatever na meron ang kidney mo or may stone ka, ipa-flush ng body mo yon continuously. Hep, hep, hep! Di lang yan ang nagagawa ng sambong. Pati na rin ang rayuma ni tatay at nanay ay pwede rin gumaling. Magdikdik lamang ng 3 pirasong dahon ng sambong at saka itapal sa parte na makirot. Hayaan lamang itong nakatapal. Hayan! Pakiramdam nyo ay tiyak nagiginhawa na. Uso rin ngayon ang ubo at sipon na may kasama pang lagnat. Yan tuloy, matamlay ang ating mga tsikiting. Ang sagot dyan, sambong! Meron siyang menthol na ano, no? Yung ubo, yung sipon, yan, isa sa pinakamagandang panggamit ang sambong. Pag nilalagnat ka, yan ang pinakamagandang pain mo sa mga bata. Sa mga batang nakararanas ng matinding pag-ubo at sipon, gawing tsaa ang dahon ng sambong. Gupitin ng maliliit ang 10 pirasong dahon nito. Magpakulo ng 1 litrong tubig at saka ilagay ang mga dahon ng sambong. Hayaang kumulo ng 10 minuto. Salain ito at inumin sa katamtamang init lamang. Uminom nito 3-4 na baso kada araw. Kung lagnat naman ang pag-uusapan, magdikdik lamang ng 5 dahon ng sambong. Lagyan ng malamig na tubig at ibalot sa tela ang dinikdik na dahon ng sambong. Ilagay ito sa noo o kaya naman ay sa kilikili. Goodbye na ang ubo at sipon pati na rin ang lagnat dahil nakapagpapababa ng temperatura ang dahon ng sambong. Pero paalala po ng DOH, hindi ito gamot sa impeksyon sa bato o ihi ha? Ugaliin ring magpatingin sa eksperto kapag may kakaibang nararamdaman. Tandaan na hindi lahat ng alternatibong gamot ay swak sa ating katawan. O ayan, huwag nang tiisin ang mga sakit na nararamdaman. Pwedeng humingi lamang ng sambong sa kapitbahay. Para sakit ni Naineng at Totoy ay siguradong goodbye na. Yan ang cure na hatid sa atin ng nature.